Nakilain ng kanyang halal Purihin siya ay awitan At papurihan magpakailanman Purihin siya ay awitan At papurihan magpakailanman sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pagibig ng Diyos Ama at ang pagkikipagkaisa ng Espiritu Santo na way sumainyong lahat. At sumairin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-aniyayang mga makakasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ibinigay mo sa iyong sambayanan sina San Cornelio at San Cipriano bilang mahusay na tagapangasiwa, bilang katugunan sa kanilang pagdalangin. Kami ay gawin mong matibay sa pananampalataya at katatagan at masigasig na gumawa para sa pagkakaisa ng sambayanan. Sa pamamagitan ni Yeso Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyupuan lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ng Apostol San Pablo sa Mataga, Corinto. Mga kapatid, tungkol sa mga babagiting ko ngayon, hindi ko kayo maaaring purihin. Ang inyong pagtitipon ay hindi nakabubuti, kundi nakasasama. Una sa lahat, nabalitaan kong kayo'y nagpapangkat-pangkat sa inyong pagtitipon. At ako'y naniniwalang may katotohanan iyon. Kailangan pang magkabukod-bukod kayo upang makilala kung sino ang mga tapat. Sa inyong pagtitipon, hindi banal na hapunan ang kinakain ninyo, sapagkat ang bawat isa sa inyo'y nagmamadali sa pagkain na kanyang dala. Kaya't nagugutom ang iba at ang iba na may nalalasing. Wala ba kayong sariling bahay upang doon kumain at uminom? O hinahamak niyo ang simbahan ng Diyos at hinihiya ang mahihirap? Ano ang gagawin ko ngayon? Pupurihin kayo? Hindi, hindi ko kayo pupurihin. Ito ang aral na tinanggap ko sa Panginoon at ibinibigay ko naman sa inyo ang Panginoong Yesus. Noong gabing siya ay ay dumampot ng tinapay, nagpasalamat, at pinaghati-hati ito at sinabi, Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Gayun din naman, matapos mga punan, ay hinawakan niya ang kalis at sinabi, ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Tuwing inumin ninyo ito, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa kalis na ito, ay pinahahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Kaya nga, mga kapatid, kapag nagkakatipong kayo upang kumain, maghintayan kayo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang mga panghandog pati mga hain at mga hayop na handang sinugin, hindi mo na ibig sa damba na dalhin upang iyong salay iyong patawarin. Sa halip, ang iyong kalob sa akin ay ang pangdinig ko upang ika'y dinggin. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Kaya ang tagun ko, ako'y naririto nasa kautosan ang mga turo mo. Ang nais kong sundi yung kalaoban, aking itatago sa puso ang aral. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Ang pagliligtas mo'y aking inihayag, saan man magtipon ang iyong mga anak, di ako titigil ng pagpapahayag. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Silang lumalapit sa iyo'y dulutan ng ligay galak na walang kapantay. bayang sabihing ang poon ay dakila ng nangahangad maligtas na kusa. Handa akong naririto upang sundin ang loob mo. Tumayo na po tayo. Alleluia ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang maituro ni Jesus sa mga tao ang kaniyang aral, siya'y pumasok ng Kapernaum. Do'y may isang kapitang Romano na may aliping mahal sa kanya. May sakit ang aliping ito at nasa bingit ng kamatayan. Nang malibalitaan ng kapitan ang ginagawa ni Jesus, nagpasugo siya ng ilang matatanda sa mga hudyo upang ipakiusap kay Jesus na puntahan at pagalingin ang alipin. Nang makita nila si Jesus, taimtim silang nakiusap sa kanya. Siya'y karapat dapat na pagbigyan nyo sapagkat mahal niya ang ating bansa, wika nila. Ipinagpatayo pa niya tayo ng isang sinagoga, kaya't sumama sa kanila si Jesus. Nang malapit na siya sa bahay, ipinasalubong niya o ipinasalubong siya ng kapitan sa kanya mga kaibigan at ipinasabi ang ganito, Ginoo, huwag na po kayong magpakapagod hindi ako karapat dapat na puntahan ninyo sa aking tahanan. Ni hindi rin po ako karapat dapat na humarap sa inyo. Ngunit magsalita po lamang kayo at gagaling na ang aking alipin. Sapagkat ako isang taong nasa ilalim ng nakatataas na pinuno at may nasasakupan din po akong mga kawal. Kung sabihin ko sa isa, humayo ka, siya'y humahayo. At sa iba, halika, siya'y lumalapit. At sa aking alipin, gawin mo ito at ito'y ginagawa niya. Namangha si Jesus nang marinig ito at humarap sa makapal na taong sumusunod sa kanya. Sinabi niya, kahit sa Israel ay hindi ko nakita ang ganito kalaking pananampalataya. Pagbabalik ng bahay, narat na ng mga sinugo na magaling na ang alipin. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo tayo. Magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno. Mga kapatid, ngayong umaga, ngayong araw, ipinagdiriwang din natin ang pagunita kanila St. Cyprian and Cornelius. Pareho silang naging pari, pareho din silang namartir dahil sa pananampalataya. Nung panahon ni Cornelio at Cypriano, si may mga tinatawag tayong mga lapsi. At yung mga sinasabi nating lapsi ito yung mga naglaps na mga Kristiyano. Ibig sabihin, nung panahon kasi na yun, may mga persecution, may mga pag-uusig, pinapatay, pinahihirapan yung mga Kristiyano. At yung mga tao, yung mga Kristiyano na ayaw pahirapan at ayaw mapatay, ang ginagawa nila, tiniti tumitiwalag sila pansamantala sa pananampalatayang Kristiyano. Pero yung mga iba, na nare-realize nila na handa pala silang mamatay para sa pagiging kristyano, sinusubukan nilang bumalik sa pananampalataya. Kaya lang, maraming mga pare, maraming mga pinuno ng simbahan at mga mismong kristyano ang nagsasabi na hindi na sila karapat dapat na bumalik sa pananampalataya. At ito rin yung common kay Cipriano at Cornelio dahil pinaglaban nila na karapat dapat pa rin tanggapin yung mga tinatawag na lapsi ng mga Kristiyano. And ultimately, at the end of the day, na paglaban nila at tinanggap pa rin itong mga Kristiyanong ito sa pabalik sa pananampalataya. Ang totoo niyan, walang sino man talaga sa atin ang karapat dapat sa presensya ng Diyos. Walang sino man sa atin ang karapat dapat na tanggapin ang kanyang katawan at dugo sa Eukaristiya. Sa ating Ebanghelyo narinig natin yung pinanggalingan, yung pinaghanguan nung lagi nating sinasabi sa Misa. Bago tayo tumanggap ng komunyon, sinasabi natin, Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. At ang kwento ng senturyon ng kapitan sa ating ebanghelyo, yung pinanggalingan ng mga salitang ito. Itong kapitan na ito, alam niya na hindi siya karapat-dapat. Hindi siya karapat-dapat, hindi dahil sa makasalanan siya, hindi siya karapat-dapat, dahil siya ay pagano dahil siya ay Romano. Dahil noong mga oras na yon o noong mga panahon na yon, ang isang Hudyo at ang isang hindi Hudyo, ang Romano ay hindi pwedeng makisalamuha sa isa't isa. Dahil alam niya na ituturing si Jesus na marumi kapag ka pumasok sa kanyang tahanan. Pero dahil sa pagmamahal ng kapitan na ito sa kanyang alipin, ginawa niya ang lahat ng paraan para mapapunta o para makausap ang ating Panginoong Kristo so o para mapagaling ng ating Panginoong Kristo so ang kanyang alipin nang hindi maitut nang hindi na ituturing na madumi ang ating Panginoon dahil nga hindi siya pwedeng makipag-usap directly anong ginawa niya dahil meron siyang ibang kaibigan na mga Hudyo yun yung kinausap niya at nung nalaman niya na nakausap na, nung nagsugo siya na makausap ang ating Panginoon, anong ginawa niyang kasunod? Nung papunta na sa kanyang tahanan, sinabi niya, hindi na kailangan kasi hindi ako karapat dapat na puntahan mo pa sa aking tahanan. Dahil pag pumunta, pumasok si Jesus na hudyo sa bahay ng isang hudyo, ituturing siya na madumi. Pero kung ilalagay natin sa konteksto ng ating pananampalataya yung mga salitang ito na Panginoon, hindi ako karapat dapat, ang totoo niyan, lahat naman talaga tayo hindi karapat dapat. Hindi karapat dapat sa presensya ng Diyos at hindi karapat dapat na tanggapin siya sa Eukaristiya na kahit nga ang isang pare, hindi karapat dapat na gawing tinapay o gawing dugo at laman ni Kristo ang tinapay at alak sa Eukaristiya. Pero dahil sa pagmamahal ng Diyos at awa niya sa atin, na sumasalamin dun sa pagmamahal at awa ng kapitan sa kanyang alipin, tayo, kahit hindi karapat-dapat, ay pinaging dapat. Pinaging dapat niya tayo. Kung bibilangin nga ng Diyos, kung susukatin niya nga, kung karapat dapat ba tayo sa dami ng ating kasalanan, sa adami ng ating pagkakamali, walang sino man sa atin ang pwedeng magsabi na karapat dapat. At ito yung sinabi nung ito yung sinabi nung mga sinugo nung kapitan kay Heso Kristo. Sinabi sa kanya, karapat dapat siyang tulungan dahil pinagpagawa niya pa nga tayo ng sinagoga. Mahal niya 'yung ating bayan para bagang sinasabi na sa ating Panginoong Kristo so tulungan mo siya dahil karapat-dapat siya. Pero ang bagay na ito ito 'yung hindi natin pwedeng sabihin sa ating Panginoon. Pwede ba nating sabihin sa ating Panginoon na Lord, karapat-dapat niyo akong tulungan. Gawin niyo 'yung panalangin ko. Tuparin niyo 'yung panalangin ko dahil karapat-dapat akong tulungan. Pwede ba nating sabihin yon? Siyempre hindi. Pwede ba nating isumbat? O pwede ba nating ipaalala sa Panginoon lahat ng ginawa natin para sa simbahan o para sa Kanya para tulungan tayo? Pwede ba nating sabihin na Lord, nag-donate ako ng marami, marami akong tinutulungan, marami akong tinutulungan na mahihirap, marami akong dinodonate, kaya dapat tulungan nyo ko. Pwede ba nating sabihin yon? Siyempre hindi. Dahil at the end of the day, ang bawat biyaya na natatanggap natin ay nanggagaling sa Diyos. At ang bawat biyaya na tinatanggap natin ay tinanggap natin hindi dahil karapat dapat tayo. Tinanggap natin yon dahil mapagbigay ang Diyos. At kung bibilangan tayo ng Diyos na mga pagkakamali natin at pagkukulang natin, at kasalanan natin, hinding-hindi tayo magiging karapat-dapat sa kanyang presensya. hindi hindi tayo magiging karapat-dapat sa Eucharistia na tanggapin ang kanyang katawan at dugo. Pero dahil sa laki ng kanyang awa at pagmamahal, tayo ay pinaging dapat ng ating Panginoon. Tayo ay pinaging dapat na tanggapin siya sa Eucharistia pinagin dapat niya tayo na pumasok siya sa ating buhay at ating tahanan. Kaya ang paalala sa atin ng ating ibanghelyo, mga kapatid, hindi tayo karapat dapat, pero pinagin dapat. Kaya nawa, maging sulit yung ginawa ng ating Panginoon. Maging sulit yung pagpapagin dapat sa atin ng ating Panginoon. Amin. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, may pananampalatayang kasintatag ng senturyon, lumapit tayo sa Panginoon at manalangin para sa pangangailangan ng simbahan at ng sandaydigan. Sa bawat panalangin ng ating itutugon, Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Panginoon, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Ang simbahan, naway hindi ituring ang sinuman, saan man bilang banyaga o waring hindi kasabi. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon basbasan mo kaming mga, mga hindi karapat-dapat. Yaong mga namumuno sa ating buhay sibil, naway ituring ang bawat tao na may katarungan at pagkakapantay-pantay. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon basbasan bas mo kaming mga, mga hindi karapat-dapat. Karapat, ang mga taong kakaiba sa atin sa paniniwala, lahi o pinaglakhan, naway matutuhan nating unawain at tanggapin. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon basbasan, basbasan mo kaming mga hindi karapat-dapat. Ang mga matatanda, mga nalulumbay, at mga may sakit, naway tumanggap ng kasiyahan ng pag-ibig ng Diyos sa kanilang paghihirap. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon basbasan, basbasan mo kaming, kaming mga hindi karapat-dapat ang ating mga yumaong kapatid na tanggapin sa kaharian ng buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon, Panginoon basbasan mo, mo kaming kami mga, mga, mga hindi garapat-dapat. Dapat. Ama ng lahat ng tao, tinanggap ng iyong anak ang pananampalataya ng sinturyon na lumapit sa kanya ng may pagtitiwala at pagpapakumbaba. Ipakita mo sa amin ang iyong kagandahang loob Ngayong nananalangin kami sa iyo sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiupuan lahat. nalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang mga alay ng iyong sambayanan ngayong ginugunita ang tiniis ng iyong mga martir, ang banal na paghahain na dulot ng kagitingan upang matiis ni na San Cornelio at San Cipriano ang mga pahirap ng kalaban ay magbigay dinawa sa amin ng katatagan sa mga kahirapan sa pamamagitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo. Magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan, na sina San Cornelio at San Cipriano ay parangalan. Sila'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay pahayag kahit sila'y mamatay, sapagkat minarapat mong kanilang matularan ang iyong anak na naghai ng sariling buhay, tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong Bigay na lakas, kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo. Nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan na mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan ka niya. Pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo, at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag sa akin. Tumayo na pa lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pagibig kay San Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birhing Maria na Inanang ng Diyos, ng kabiyak ng puso niya, si San Jose. Kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daydig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan Amen Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa Peace be with you po Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. lumod po ang lahat. Ito ang kordero ng diyos ito ang nagaalis ng kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging panginoon hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. handog ng ating simbahan ang nazareno medallion mabibili po ito sa ating parish finance office ito po ay nagkakahalaga ng 25 pesos ang malilikom po ay gagamitin sa pagsasaayos ng electrical system ng ating simbahan pagkatapos ng misa wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ngayong amin ang pinagsaluhan ang haing nagbibigay buhay, hinihiling namin kaming pagharian ng iyong Espiritu ng Kagitingan, ay maging mga saksi sa katotohanan ng mabuting balita ayon sa halimbawang ipinakita ni San Cornelio at San Cipriano sa pamamagitan ni Jesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na po ang Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pagibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Si Padre Jesus, na sinasamba ka namin. Binibinto mo pa namin para mong aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mo pinamatayahan ay sa gisag ng aming sa Padre, Jesus, Nazareno, Nuestro Padre Jesús Nazareno, y na naal anabín. Nuestro Padre Jesús Nazareno, y luwalhat anabín. Padre Jesús, nos aleno y nos Nuestro Padre Jesús, nos aleno y nos